dito. Kaya mo na yan, Hana. Mas malaki pa nga yung katawan mo kaysa sa akin eh. Kahit kailan, ang tamad mo. George, bakit hindi mo tinutulungan ng kapatid mo? Ikaw pa naman ang lalaki dito? Tapos, yung kapatid mo pang pinag-iigib mo? Nay naman, kaya niya na yan. Kita mo nga yung katawan niya, mas malaki pa sa katawan ko. Kapag ikaw may kailangan sa akin, hindi rin kita tutulungan. Eh di wag, kaya ko ang sarili ko. Tumigil na nga kayong magkapatid. Dapat nga magtulungan kayong dalawa sa mga gawaing bahay para hindi kayo nagsisisyan. Para ako naman ay makapaghanap buhay para may baunin kayo sa eskwelahan. Yan lang naman po si Kuya ang hindi marunong tumulong sa atin. Hay nako, wag na nga kayong magturuan. Hindi kayo aasenso sa buhay kung ganyan kayo katamad. Lalo na ikaw, George. Lagi na lang ako yung nakikita niyo. George, saan ka pupunta? George! Hayaan niyo na siya, Nay. Matanda na siya, pero hindi pa rin natututo sa buhay. Kaya ikaw, anak, wag mo nang gayahin ang kuya mo. Ang tigas ng ulo. Opo, Nay. Hindi ko po siya gagayahin. Tama yun, anak. Ang taong masipag, malayo ang mararating sa buhay. Opo, Nay. Pare, alam na ba ng nanay mo na hindi ka na pumapasok sa eskwelahan? Hindi pare, Eh, ba't hindi mo sabihin sa nanay mo? Baka matulungan ka pa niya. ayoko pare. Natakot ako. At isa pa, baka sermonan lang ako. Malamang. Alam mo pare, wala nang ibang tutulong sa atin kundi ang mga magulang natin. Tandaan mo yan pare. Sa palagay mo ba pare, sasabihin ko na ba yung totoo? Oo naman. Malay mo, mapakiusapan pa ng nanay mo yung guro natin. Natatakot talaga ako sa nanay ko pare. Kaya mo yan. Maiintindihan ka naman siguro ng nanay mo kung sasabihin mo sa kanya yung totoo. Sige pare, salamat. Uuwi muna ako at kakausapin ko yung nanay ko. Sige pare, para sabay tayo makagraduate. Sige pare. Sige pre, ingat ka. Hana, nasan si nanay? Asa loob, Kuya. Bakit? Para kang balisa, Kuya. May sasabihin lang sana ako kay nanay. Ganun ba? Punta mo na lang siya sa loob, Kuya. May problema ka ba? Hana, hindi ako makakagraduate ngayong taon. Ano? Bakit, Kuya? Anong nangyari? Kasi may ginawa akong kalokohan sa eskwelahan namin. Ano po ba kasing ginawa mo, Kuya? Nakipag-away kasi ako sa isa kong kaklase. Problema nga yan, Kuya. Gusto mong samahan kita kay nanay magpaliwanag? Hana! George! Nay, pwede po ba namin kayo makausap ni Kuya? Bakit? Ano bang pag-uusapan natin? Tungkol po sana kay Kuya, Nay. Ano ba yun, George? Nay, may problema po ako sa eskwelahan at hindi po ako makakapagtapos ngayon. Yan na nga ang sinasabi ko eh. Ano bang ginawa mo? Nay, hayaan na lang po natin magpaliwanag si Kuya. Nay, pasensya na po kung may nagawa akong mali. Hindi ko naman po sinasadya. Ano ba kasing ginawa mo? Nakaaway ko po kasi yung kaklase ko. Kaya nagalit po sa amin yung guro namin. Ikaw talaga. Kahit kailan. Nay, pwede niyo po ba akong tulungan? Gusto ko po kasi makapagtapos ngayong taon. Sige, bukas puntahan natin ang guro mo at pakiusapan natin kung pwede. Salamat po, Nay. Anak kita, sabi ko naman sa inyo na tayong pamilya ay dapat nagtutulungan. Opo, Nay. May mga bagay man tayo na hindi pagkakaintindihan, dapat solusyonan natin agad para hindi na lumala. Opo, Nay. Salamat po. Anak, mabuti na lang mabait ang guro mo at napakiusapan natin. Salamat po, Nay. Pasensya na po ulit. Sa susunod, magtanda ka na. Baka mamaya niyan, hindi ka makapagkolehiyo.
Opo, Nay. Magsisikap po akong makapag-aral. Oo, maigi kung ganon. Pag nakapagtapos po ako ng pag-aaral, kayo naman po yung tutulungan ko. Kayo ni Hana. Kahit hindi nyo ako tulungan, ayos lang sa akin yun. Basta, nasa maganda kayong pamumuhay. Bakit naman po, Nay? Diba sabi nyo tayong magpapamilya ang magtutulungan? Oo nga, pero unahin nyo muna ang sarili ninyo at patunayan sa mga tao na kaya nyo. Masaya na ako na makita kayong nagtatagumpay sa buhay. Opo, Nay. Salamat po ulit.